Pangita-ngita ka mga kapuhan. Kaluyan. Ay sao, napaluyo tayo ni.
Karit Jack! Irit samin niya, namun nagdaragang plak hamkaw. Ping! Ping!
magsata baamot ako magnaog sindom palupa ari Pravias harto. Taut ka ni Un. Iyan kang malikat babae.
kita'y naglanggal. Di tayo makanot. Namang takdil kamu yan, way natang surat. Namang takdil kamu kay Rijam, way natang surat. Uy, uldangan dayang. Taon ta kamu magtiyaon, kaupat-upat. Pasampayon tanyo bang takdil amanat. Di na ako kay mo yan akadang makabuhat. Kalukaluin suratan dahil katutan. Pagtiyaon na sa ini ka upat-upat. Amo yan. Pulmas. Sa takaw mo pahasi man. Oy. Ikaw na ninusok mo ay siyasambot mo sa kausap mo kalusin mo Bandi mga mo kung naray ka kung din na kayo Jual magdekan na dyan. Kosako lang kabuko hingga ulungan. Jadi kita naklangkal indah hangitungan. Tabang kau yan bunal gawai kawibangan. Kalu hijur bina aun nasungan. Nagpis pula di makila-kila. Ibu kita'y alala, kaya ko nakasobra. Hirit jamyaw. Himinayaon. Maya pa ko hari rahim sinyaon. Paling katok tulis yan. Pagpareho rin yung pag-uusap. Mapuaw sa kamuan.
Sukwato. Matula ko pairan sumabot puno. Namin. Ay napakagitain Uy, raya. Basta. Arwal bang inagar? Pusin yas. Wah, yan tupal-tuk ako. Oy, nag-alok kita minana katubang. Ano inhaot taniyo kabang. Sabang taktil dobi ni kita ripay malibang. Bukon ako ingkawos kamu indupang. Hidol bina bang mabayana. Taktil bang way mana. Magsagina sagina. Himinayaon isyumayaon. Amo na magkamulan na dyan. Inyaon-yaon. Usahan ako si Kay. Asawanin ko eh. Pagposo, malang kukunin po mga Israel. Malang kukunin po mga Israel. Balik ko yung kata. Astagfirullahaladzim. Napamayin naman kita ini. Dia kayak imawan pak. Dia murah. Ibu aku murah. Mulai murah. Napitas tuh berangkat itu pak.
tayo pa ako nun. Kanamsad na kau dito na dar. Mahama umul sinya tun. Ini jambu. Tapi mo ko yung isang gaw. Ano bakit tuman pabisara mo? Uy, kumang yan. Kaling kataw mabakong na makoy na tutatuon ay pasita. Ay pasita ko na paulo sila maito. Pagkatay mangut mo, akuin yaso mo. Ayaw mangi atay mo na dar. Maitumin suko ko. Pagpatalos na ako. Bakit ka tatarus? Uy, pati ka na Ako makusili lang ito sa kumain niya kung mga itong yung kagat. ituan. Ako magbisara yung kagat ko magkulit-kulit daw. Lalo may itong yung may namulit dyan. Mga suko naman sa posibang isaw. Ako may itulit dyan. Maitumin kay mo. Ay, magkulit mata ko. Basta si Maito. Ano ang may tumuming kayo mo? Baka ulit iiyak. Huwag tayo ito ni Pangungog mo. Ang may tumina tumuming dyan mo. Ba't niya nilitumahan? Ay, wag tayo nakita. Ay, sa mata ko, hindi ako lang. Ay, lamak ma. Kana ko lumabong sangkaw. Hindi ako lang. Sabay. Ompa. Paulo sila Mapulang pa inya to. Ayron minanaw. Namatasin. Kamali sa din nila wag. Ay, minawulo. Yapon na. Ay, kamoy mo. Taplam yan. Tekan kau. Aku na. Tutukan ba ako magkakat kay mo? Hindi ako magkakat. Piyatay ba na? Si Mai niya kumulong ba na? Lihat ukuran.
babae ka ba? Pamayaw ka! Ay, tapos makahingin tanong. Ingatong sa akin na sinarina ko na. Nagkatan. Masamay kapyang yatay ba? Ay, lalayaw ko mag-imanak panapyan. Ay ka na ako. Huwag mo na lumaan. Pag isang kuwan na yung tiyan ng hain ko. Kanto rasit ng kiriyan. Lalayaw mo yan may makyan. Bakit mo na sa kita kaya tuging nga na? Ikaw lang tayo, yan mo piyatay. Naiyak na ako kaya pa. Kaya magpagbiuran, di ba nga? Uy, Mina. Uy, wag. Tama. Ay mo na pinahilihan. Laila, biya to na ko singkat. Laila, Mina. Namun na sa ay makawin masaya. Gusto mo bitaw yan. Ewan mabihan. Mina ba yan? Dalawa, tupat, lima, putol, pito. Ay, takaw yan! Ay, nakiling ako si Partayaon. Karagpus kaya ba? Panar. Ay, kung ako patay mahamok ba, way? Uy, wag. Law ko yun ni Ama. Kung nakakitari sa kita, isang kita rin makasawa. Pagpapalo mahal kita. Sabi na ko. Bakit ka naman po makalaluha? Dapat itong basi. Ay. Ito na. Ay, Laula. Dayan, ba't? Napagyatiin ba kita yan?
Ya. Hoy, sa'yo ka. Palahong ka! Palahong ka! Ano ba nga? Palahong ka. Bangako na ko. Sa'yo na to. Calculation kayo eh. Kamu sa'yo. Ako na. Magkalasi, pinaini, maglilingkat na, magpupulma, makamulan na, nagpupulan na, lumulan ng China, ikaon patay nga ka, lumurahon, limbo nga, makamatay-matay na, lumutayon kuma. Wa apina wa kuana wal mu'minina bangaon karian nasa bangwai sarina magkauyan takamana magkanya-kanya na sa bangwai roon na kapanampun ko na lumusin manangay pa ini makahup-hup na kalau raman kauyan maasawasin ba na pagkakitae naglanggal ng sabuyari pagtae uwi bang makadari wadakaw wadaki hamot ka payalaki ikaw unta pasikita mataunin tangkiki